tusukan natin kanina. Dito mo kami din naman. Pwede naman pala yung kotse dyan. Huwag lang lubog. Huwag lang putik. Ayan, ganyan. Nagulap yan. Lubog yan. Hindi pa ka... Ay, 4x4 yan. Kaya ito. Sige pa, kaya ito. Yung direction mo, wala yung compass mo? Kaya pa lagi ito eh. At naman anong compass yung cellphone mo, sir? Ito balo. Kaya o kanilang compass. Siyem. Ini. Wow! Kung saan hindi pa nabili yan. Bibinta nyo ganun. Ate. Oo. Nabili na nyo yan. Malinaw yung ganun, no? Malinaw yung ganun, no? Ayun tubig. Kata balo dyan. Binaksan na ko yung kamerala ko eh. Balo na eh, balo. Salamat sa panonood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?